Ito, ayos lahat. Sa tenga. Hindi ganito. So yun mga kapochi, kung nakikita nyo naman, naka-uniform pa ako ngayon. So nandito kami sa school at yun, wala kaming ginagawa ngayon kaya magpapamakeup ako ngayon kay Bes. Titingnan natin kung gaano ako kapogi. Charot lang, kung gaano ako kaganda pag na-makeupan na. So yun guys, so yun mga kapochi, ito yung mga gagamitin natin. Number 1, mascara daw. Mascara, titingnan natin kung magagawa po ako dito or gaganda. So yung next, yung pang kilay. Kilay is go! Siyempre, hindi mawawala yung lipstick ni Bes na gamit. Parang siya, gamit na. Charot lang! So yung uli! Yan! Yung foundation! Titingnan natin kung anong mangyayari sa mukha ko na yan. Kita nyo naman. Maitim. Nalagyan nyo ng foundation. Kaya, panoodin nyo na lang. So yun nga no guys, mag-start na po si Parin Dexter sa kanyang mag-makeover sa kanyang face. Watch and learn. So yun mga kapochi, mag-a-apply na tayo ng foundation. Si Bes na ang bahala dito. So yun, ito na yung pinakamalupit, no? Yung kilay na ilalagay ni Bes. So tignan natin kung gaano kagaling talaga si Bes ng kilay. Igilayan niya na ako.
So yun, nakilayan na tayo. Nakilayan na. Yan. Maganda ba? Ayos ba? Ayos ba? Ayos. Yan. Yan, tapos sa kabila, ayos ba? So yun mga kapochi, ang susunod naman natin is yung yung maskara. Para saan to, bes? Sa pilik mata daw. Tayo ng maskara ni Bes. So, kanina akong hindi nasama dun sa clip na papakita ko, damay ito kasi sobrang sakit yan kanina. So, binura niya na para hindi masyado halata mga kapochi. Kaya yun, next na yung lipstick. Pinakauli. Wow! Wow! So, yun, lipstick na. So yun na nga mga kapochi, nahiya ako sa mukha ko. Kasi talagang mukhang babae na ako dito, no? Nakikita nyo naman, wala pa daw yung blush on na sinasabi ni Bes. Pero nagmumukha na akong babae dahil dito sa lipstick na nilagay niya na napakakapal. Sabi ko, huwag niyang kapalan eh. Kinapalan niya! Bakit mo kinapalan, Bes? Nagmukha akong babae dito. Nagmukha akong babae. Babae. So yan na nagkilay. Tapos nagmaskara, yan, foundation, lipstick niya, the best. Kaya, okay na yan. Guys, montage natin to. It's the dream. Natatawa ka sa sarili ko. So yun mga kamochi, ito na yung kinalabasan ng ating makeup. Ano yun? Nakalimutan ko lang. So yun, yung makeup tutorial natin, ito na yung kinalabasan. So yan, talagang medyo nagmukha lang akong babae kasi kulang tayo sa gamit. Kaya yun, nagpapasalamat ako kay Bes Ilaika. So yan, ito siya. Yun! Ang galing mo, Bes! Ang galing mo! Siyempre! So guys, sana nagustuhan niyo yung makeup tutorial ko. Kaya
abang-abang ulit sa aking third vlog na pala. So ito yung second vlog, kaya like and comment and subscribe my channel. Peace out!